At ayan, thank you so much kay Ma'am Rosila Mendoza sa pagpapagamit ng kanyang classroom sa amin dito po sa mga delegates ng Magsaysay Elementary School. Thank you so much, ma'am. Siyempre. Opo. Hoy, nag-vlog ako naman, nagluwas ka kanya eroy. What? Ayan mga guys, ito po dito yung mga nanay na nagtatrabaho po dito ng aming abo. Ayan. Sila po dito yung masigasig na nagluluto. Ito yung taga-tikim kasi ito yung malaki. Pero social na po ngayon yung yung pagluluto kasi may gasol na. Dati yung mga ganitong scouting, talagang mano-mano lang yan na mga sungo ang ginagamit for today's video. Hello! Kabay sa kanri na cellphone pang mayaman. Sandali mawara. What? Ayan, welcome back mga guys. Ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray. And for today's video mga guys, yes, you break it down yun. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At syempre for today's video, mag-a-attend tayo guys kasama ang buong team ng Magsaysay Elementary School sa magaganap pong BSPGSP encampment o scouting dito po sa bayan ng Lawang. At mga guys, nandito na po tayo, paakit na po tayo dito ngayon sa venue ng scouting dito po sa Pimhita Memorial Central Elementary School. And mega love shoutout po sa lahat po ng mga staff and teachers and administrative and teaching staff ng Pimhita Memorial Central Elementary School. At syempre guys, sa lahat po ng mga kasaling schools, thank you so much po, mega love shoutout po sa inyong lahat. Yes, yo, break it down yo, opo. Ayan, welcome back mga guys. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa Pimhita Memorial Central Elementary School. Dito po yan sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At kami po ay, yung school po namin, ang Magsaysay Elementary School, Lawang, Northern Samar, ay nag-participate po sa nagaganap ngayong BSPGSP encampment o yung tatawag nating scouting for today's video. Opo. And right now mga guys, ayan, naglilista tayo ng ating mga scouts. Nag-register tayo ng ating mga scouts. At ayun yung finance officer natin, oh. Namang problema na siya guys kasi mag-aabonar siya for today's video. At yung mga tauhan namin dito sa mga tauhan nandun sa labas mga guys. Opo. Ayan mga guys, ito po dito yung mga nanay na nagtatrabaho po dito ng aming abo. Ayan. Sila po dito yung masigasig na nagluluto. Ito yung taga-tikim kasi ito yung malaki. Ate Milani, ito ang taga-tikim kasi ito ang malaki. At ito yung dakras guys. Yan. Ayan si Mamay Milba yung magpapakitang gilas yan si Mamay kasi syempre may video kasi Ayan. Ganyan. Diba? Ang swerte naman namin, mayroon kami ditong nanginginabo. Pero social na po ngayon yung yung pagluluto kasi may gasol na. Dati yung mga ganitong scouting, talagang mano-mano lang yan na mga sungo ang ginagamit for today's video. Ayan guys. Ang ulam ay ang ulam natin ay corned beef na nilagyan ng kangkong, ay ganas. Ay di, ganas na kinorn beefan. Corned beef na ginanasan. Ayan ang sarap ng ulam namin ngayon for today's video. Opo. At ayan mga guys, doon po sa mabago pa lamang sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghahatid po sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakhakan. Ayan guys, follow na po kayo. Hello! Hala na!
Hoy, didi ka muna, didi. Halin muna kayo dito sa loob. Sige, mag-practice na kayo dyan. Sa niyo kuhan, sa niyo dance. Ano? Cellphone? Alam mo daw. Kaya gamitin ko na lang sa pag-vlog. Ayan guys. This is Oppo 16 Pro. And congrats po sa aking co-teacher dito na napakayaman po guys. Pangarap ko lang po na magkaroon ng ganito pero siya nakabalyo na po siya oh. Oppo 16 Pro. Ayan. From Lawang. Pagkarinig ko parang siya pa lang yung mayroon nito sa Lawang. Oppo. Ikaw pala Rina Niyangsin yan no? Ayan. Lawang Northern Samar. Oppo 16 Pro. Rina ay Tanyog from Barangay Gilauangi, Lawang Northern Samar. Natuturo po sa Barangay Magsaysay. Ayan. At yung isa dyan, at ako, mangangarap muna kami guys. Kabay sa kanri na cellphone, no, pang mayaman. Sandali mawara. What? Ayan guys. So, andito na tayo. Tapos nang manginain yung ating mga kabataan. At ayun na sila oh. Nagpa-practice na po sila for today's video. Ayan. Diba? Ang galing nila guys. Huy! Kumaon ka pala. Makapalit ka na liwat. Pero ang budget time ni mama? Ha? 20? Lalaki ka ba ng ganitong kalaki kung 20 lang ang baon mo? Ayan, may tinda dito si May Milba guys. So, ito po dito yung playground ng Pimhita Memorial Central Elementary School. At ayan, ito dito yung ating mga karatig barangay. Mag-hi naman kayo dyan. Hi. Yan o, pakitang gilas sila guys. Ayan. Si Ate Idilin. Si Manabiti na may sakit sa puso. Kana kinaman ng duga masol. Pipinitik. Kasi dito ilan ikaon mga utan. Kabaysay. Hoy, ay nakapagkinon, ay nakapagkinalabuat kay magserbato. Mary Joy, wag na kayong maglalaglalag ha, kaya baka magserbato doon. So, ito po yung aming quarter. Dalawa po yung quarter namin. At ito pong si Mamay Milba yung general manager. Ayan. Si Generosa naman, siya po yung hindi, siya yung security guard. Ito naman si Badit, siya yung magbubutas mamayang gabi. Ayan guys. At sa Timilani, hayahay kay nakakunik sinwara kahirap-hirap. So maganda yung quarter namin, yung room namin. Ayan, nandito yung mga gamit ng mga bata. Mamaya i-arrange namin ito kasi day 1 pa lang. At mamayang gabi pagtulog na namin, i-arrange po ito dito para naman medyo wag-awag po siya. At syempre may CR po tayo dito for today's video at may tubig po. At ayan o, may dalawang ceiling fan at may malaking basta fan din yan guys. So maganda po, komportable po dito, malamig po. At ayan, thank you so much kay Ma'am Rosila Mendoza sa pagpapagamit ng kanyang classroom sa amin dito po sa mga delegates ng Magsaysay Elementary School. Thank you so much ma'am. Siyempre. Opo. Hoy, nag-vlog ako, may nagluwas ka kanya eroy.